Suportado de Voluntario Ibat King Central Luzon ang kandidatura ng Bernhard Avalos para senador. Ay ni-report ng Patricia Mamang. Formal neng linunsad niyang April 28 ing Avalos for Senator Movement, apeni muna ning Central Luzon Volunteers Movement bilang suporta king kandidatura ng Benhur Avalos king Senado keti king syudad ning San Fernando. Agpanggang Dr. Renato Legaspi, chairman ning grupo, karapat dapat siya Avalos sa sumambut uli ning makaba at malinis sa karanasan king serbisyo publiko bilang dating DILG Secretary, MMDA Chairman, Mayor ning Mandaluyong at Congressman. Number 1 is performance. Number 2, competence. Number 3, experience. At saka integrity na. Itang alayang stain niyan. Lawin niya yung kaya record king Mandaluyong. From Consial, Big Mayorya, Congressman, Big Mayorya, Metropolitan Governor, kay ba't may Secretary. Alam bitas ang mansyong anti-graft. Tuto. Hanggang check yung king ombudsman ng Poping Sandigan ba. Dagdag na pang Dr. Noel Laksamana, co-chair ng grupo, maginyang epektibong manungkulan ni Avalos nung manikwang pwesto king Senado. Yamoy nga kakita mo na ating integridad, ating kakayanan, ating leadership, at higit sa lahat, responsibilidad at saka pagkatao. Maayos ang pangalan niya, maayos ang kanyang nakaraan, at meron na siyang na-deliver. Pasalamat neman ni Avalos, karayng Kapampangan, king karelang suporta at tiwala. Masyado ako na-overwhelmed, no? Tago sa puso ito. Dahil syempre iba yung galing mismo doon sa lugar mo, sa Pampanga eh. Hindi siguro nila alam, I received this outstanding Kapampangan Award. Ito yung binigay ni then Governor Mark Lapid. Nagagaling there's a groundswell eh. Ramdam ko eh. Bakit? Itong last few days, ang dami nag-i-endorso sa akin eh, kaliwat kanan. And even yung tinatawag ng tarpaulins, kanya-kanyang gawaan yan eh. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.